So ayan guys, magde-demo po tayo para sa mga taong may sakit sa hika, no? So ito, yung una-una po, yan. Ito yung nebulizer po ito ng kapatid ko. Yan. So matagal na itong nebulizer. Ilan na bang kapatid? 6. Yan. So lahat to sila talagang nakinabang dito. Talagang kapag may hika o pag medyo humingiwi na yung ako minsan pag humingiwi na yung pangako, gumaganyan na, ginagamit ko na to. Ito, laking tulong to sa amin. Tagal na ko nitong simula pa dun sa kapatid kong pangatlo hanggang sa bunso ngayon. Gamit na gamit po ito. Yan. At yung baka gusto nyong pag dito ibilhin, binibenta ko ito sa halagang 30,000 po. Sa halagang. Pero kung sino po yung mauunang bumili, babawasan ko po ng 10k. Tapos bali 20k na lang po. Pero ang pinaka-price talaga is 30k. Ngayon kung maraming order, mag-uunahan, gagawin ho nating 20k na lang. Para yun yung challenge, So ito, kompleto ho yan. Nandito rin po yung yung hose. Yan yung hose, nandito rin, bagong-bago. Walang pagpapawisan ako dito guys. Ang init. Hinihingal na naman nga ako guys eh. Yan. Yan bagong-bago yan. Wala akong kagamit-gamit yung nebulizer na yan. Yan. At syempre kung kailangan may ganito guys. Yan. Bali ito, sa mata po ito nilalagay, no? Dito. Yan dyan. Tapos kapag medyo nangiwi yung panga nyo, ganun nyo lang dito sa baba. Yan. Para effective po siya. Yan. Double purpose po ito, no? Kung halimbawa na malamok po sa inyo, pwede nyo po itong gawing katul. Okay, diba? Bibili kayong katul, magkano isang patong ng katul, diba? 5 peso. Hindi aabutin hanggang umaga yun, no? Excuse me. Ito, kahit isang linggo, isang buwan, isang taon, pag maingat ka lang, talagang tatagal to guys, no? Itong gamot sa hika. Kapag lalo, minsan, katulad ko, nagbablog ako. Pag nagsasalita ako, minsan kasi nagre-reaction ako. Sobrang hingal ako magsalita. Parang di ako makapagsalita ng maayos. Kaya ginagamit ko talaga. Effective po talaga siya, promise. 101% na talagang effective tong nebulizer na to. Yan. Yan sa mga babae dyan, lalo yung mga kapwa natin YouTuber, especially sa reactor. Kikuha ko sa inyo, kunin nyo na to. Napaka-effective to. Kung may kakilala man kayo na kapwa reactor na medyo hinihingal pag nag-re-react, yung parang ganito, ganon po yung pagka-reaction. Ito po, bagay na bagay po sa kanya. Sa kanya itong nebulizer na to. Napaka-effective po talaga. Talagang 100% quality. Talagang masasatisfy ka. Kasi hindi pa po ito. Kasi minsan sabi nila, ang mga ganito daw, side effect daw nito ay humingiwi yung panga. Kaya kailangan talaga talagang ito talaga bilhin nyo kasi wala akong side effect na pagniwi ng panga to. Tapos ito, pwede nyo pa po itong gawing telescope. Double purpose po itong tawag dito. Double purpose pa po itong anong tawag dito?
Basta yung parang hose niya, no? Double purpose po. Pwede mo itong, halimbawa, may gusto kang tao na sundan or dito po napakadali lang. Ayun, napakalapit po ng ano. Kung kitang-kita ko po yung rito, Bicol. Kung kitang-kita ko po yung Bicol dito. Kung kitang-kita ko. Ito mo, kapitbahay namin naliligo, kita yung pit. Kasi napakaganda po talaga nitong nebulizer na to. Yan, halimbawa na hindi man ito mapanood nung nangangailangan nito, no? Halimbawa na hindi man nila itong panood, kayo na magsabi. Pero pinaka-the best talaga ito sa mga kapwa ko reactor or vlogger. Yan. Partida, may bulak pa po yan dyan. Halimbawa na hindi na siya medyo sira na siya, tapos inatake po kayo ng hika nyo, sakto po, may bulak na po panglagay sa ilong. Tapos ito, may pa tayo dyan. Ewan ko kung anong tawag dito. Grabe po itong nebulizer na to. Pwede ka pa po dito, pwede mo po siyang gawing pwede mo siyang gawing rice cooker. Dahil sa sobrang ganda nitong nebulizer ko na to, nagiinit siya. Pwede ka makapagluto rito ng ulam. Yan. Ito namang hose, double purpose din tong hose. Double purpose din po ito, no? Kung halimbawa sawa ka na sa buhay mo, masyado ka ng depressed, stress. Halimbawa, ayan, wala nang views, wala ka ng views na masisirang tao, pwede mo ito lagay sa leg mo. Tapos magbigti ka. Napakaganda po talaga itong hose na to. Double purpose po talaga. Kaya kung ako sa inyo, bilhin nyo na yan. Quality. Walang damage, walang issue. Yan, sobra. Kung may kakilala man po kayo na na YouTuber na palaging hinihingal pag nagre-reaction or nagsasalita sa live or sa video at nangiwi yung panga, pwede po ito. Pag yung panga po, halimbawa yung panga hindi na talaga maibalik, pwede rin naman po ito yung pangpukpok dito para dumaretso po yung panga, yung bibig ganun. Kaya pwede rin po ito. Yan, comment nyo po dyan mga Team Buligi. Buligi tayo. Buligi. Yan yung alam nyo na pwedeng makagamit talaga nito. Dahil napaka-quality po nito. Tsaka 100% na talagang subok na ang kalidad ng nebulizer na to. Yan. May free pa po ito. Halimbawa, sa sobrang hayok ka sa pagbablog, syempre, sa laki ng mission, syempre, sa laki ng kinikita ng vlogger, yung mata ho natin dito, parang luluwa na ho. Ito, meron pa po. Ito po, meron pa. Yan, free na po ito. Free na to. Para hindi kita yung mata nyo na sobrang luwa na. Sobrang laki na. Parang isang muta na lang malalaglag na. Yan, ito free po. Kita nyo, may free pa. So, bali, bilhin nyo na lang to. Paunahan na lang ho kayo. Bagsak presyo na ho ito, 30,000. Pero kapag ikaw ang nauna ngayong araw na to, pag in-upload ko itong video, 20,000 na lang po ang babayaran nyo. With, ang tawag dito, bike Sage. Tama? Basta, ayun na yan. Yan. Tapos, ang gagawin nyo, hashtag, ang lalagay nyo dyan sa comment, hashtag hingal ako. Yan. Kung naman, hashtag ngiwi pang ako. Ganun. Para makita ko kaagad kasi, syempre, pagkakaguluhan to, itong nebulizer na to. Pagkakaguluhan po ito kasi napakamura, quality, double purpose, halos nasa 5 nga po. Pero yun, pinaka maganda talaga yung purpose nitong
nitong ano na to, nitong nebulizer, ito talaga, no? Pag wala ka nang magawa, pwede mo itong pangbigti. No, pwede. So, kaya yun. Oh, kaya yun ito pa pala, may purpose pa pala. Pwede rin tong pangsalin sa gasolina. So, hindi mo malalasan ng gasolina dito. So, halimbawa, nasa galon, diba? Ganon, tapos ganon sa galon, diba? Pwede rin po itong gawing tawag dito, gawing anong maganda din, basta gawin mo na lang, tali mo na lang dyan sa inyo, tapos tali mo sa leg mo, tapos magbigti ka na lang pag kapag tsawa ka na sa buhay mo, ha. Hiningal ako sa pinakain ko, guys. Wait lang, umihiga na ata ako, ah. Hoy! Nabunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ano at tulog, magpatulog kayo!